What's up, guys? Guys, start na po tayo. Tuloy na tayo ng tika sa ating pan. Yan. Mahal natin pag-isa. Ito ng luya. Mas na luya. Susunod natin yung ating sibuyas. Dito na natin ang kamatis. Maraming lagay ko kamatis guys. Kasi mas magpapaasin din yung kamatis. Haluin natin yung lubi.
Ayan guys, durog ng ating kamatis. Ayan guys, maglagay na agad ako ng patis. Titigan pa. Parang pinataklang yung ang sabaw. Iwan muna tayo ng butsoy habang pinapakular pa natin ating niluluto. Guys, ngayon po. Lagyan ko ng mga pasta. Tapos sulit at maglagay rin tayo ng paminta. At isunod na rin natin ating gulay. Yan guys, titikman natin uli. Sisigurado ako magbabago ang lasa nito. Ito sa gulay natin nilagay. Dagdagan pa natin ng kunting asin.
Yan guys, ilagay na natin ang ating pasin. Ilagay ko yung mata ko ng sabaw, tapos yung ilagay ko yung pasin doon. Sinalo ko. Yan guys, ilagay na natin. Guys, i-mix lang natin ulit yung mabuti. Yan. Tatantakman ng tama lang ba yung lasa. Yan, okay na. Yes. Yan guys, okay na to. Luto na. Kain na natin. Alright guys, kain na guys. Namit. Ang pampano, isa rin to sa masarap na isda. Totoo yun, kahit anong luto. Yan, dalawa lang gusto ko eh. Pampano, tsaka yung makiril. Alright guys, so hanggang dito na lang muna tayo. At sa ulitin, babu.